Kumusta mga idol and welcome back sa ating channel. Nandito na naman po ko para makapagbigay ng isa na namang maaksyong episode ng Slam Dunk Season 2 Interhigh. Kung bago ka nga lang pala sa channel ko, ay huwag mo nang kalimutan ang mag-subscribe para naman lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. At siya nga po pala mga idol, bilang suporta nyo na rin po sa ating channel ay huwag nyo na rin po sanang i-skip ang ating mga ads. Yun lamang po at maraming salamat. So tara, simulan na natin to. Pero bago nating tuluyang umpisahan ang maaksyong chapter 29 ay konting recap muna tayo sa nagdaang chapter 28. Ipinamalas na nga dyan ni Hisashi Mitsui ang kanyang taglay na galing pagdating sa paggawa ng 3-point shots. Samantalang si Ichinokura naman ay ginamit na nga dyan ang pagiging mahusay niya pagdating naman sa depensa. At dito na nga nagsisimula ang ating chapter 29 mga idol. Makikita sa larawang ito na nagtagumpay na nga dyan na ipasa ni Mitsui ang bola papunta kay Akagi. Huh? Ang galing ng pasa mo Mitsui! At tuluyan na nga dyan tumalon si Akagi para sa gagawin niyang pagtira. Habang ang mga manlalaro naman ng Shoko at Sano ay nagulat na nga lang dyan. At ayun na nga mga idol, isang perpektong gorilla dunk ang nagawa na nga dyan ni Akagi. Samantalang si Masashi naman dyan ay hinihintay na nga lang ang pagbaba ni Akagi mula sa pagkasabit nito sa ring. At nang makababa na nga dyan si Akagi ay itinaas na nito ang kanyang mga kamay na parang isang gorilla sabay titig na rin dyan kay Masashi. Hindi rin naman nagpatalo si Masashi rito kaya naman gumanti rin ito ng titig kay Akagi hanggang nagkatitigan na nga sila ng masama. Wow! Grabe! Ang galing naman ang ginawa niyang pang-dunk ngayon ah! Halos umaalog pa rin yung backboard oh! Habang ang ibang miyembro naman ng Shoku na nasa bench ay nagsigawan na nga rin dyan. Woo! Ang gorilla dunk! Isigaw lang natin ang gorilla kahit pa na mabugbog tayo! Woo! Ang galing mo talaga, Captain! At habang sina Kogure at Coach Ansay nga dyan ay napatayo na nga lang bigla. Oo nga, ang galing ni Captain! Samantala, si Mitsui naman ay napatingin na nga lang dyan kay Coach Ansay at ganun rin naman ito sa kanya. Nang papalapit na nga rito si Mitsui sa kanilang bench ay bigla na nga lang itinaas ni Coach Ansay ang kanyang kamay at sinarado ito sa bayngiti kay Mitsui. At makikita na rin natin sa larawang ito na unti-unti ring napangiti na rito si Mitsui habang nakatitig kay Coach Ansay at dahan-dahan niya ring itinaas ang kanyang kamay na nakasarado din na tila may ibig sabihin ito pagdating sa kanilang dalawa. Samantala, maganda ang ginawa mong pagpasa na yon Mitsui. Sabay dikit ng kanilang mga katawan. Ang galing din ang ginawa mong gorilla dunk, Akagi. Habang si Kogure naman, Mitsui, tama yan. At dito nga ay bigla na nga lang naalala ni Kogure ang nakaraan ng kanilang pag-iensayo. Sinaulo ka talaga. Hindi ako magpapatalo sa'yo. At makikita nga sa susunod na larawan na sina Akagi at Mitsui ay parehong hindi nagpapatalo sa isa't isa. Hindi imposible makapasok kami sa nationals sa kasama ang dalawang ito sa koponan. Sa mga susunod na tatlong taon ay pagbubutihan ko pa talaga. Hoy, Kogure! Bakit hindi ka pa tumatakbo dyan? Nakangiti ka pa! Pagbubutihan ko pa para sa susunod na tatlong taon. So balik naman tayo sa kasalukuyang laban ng Sano at Shoku. Depensa na team! Huwag natin silang hayaang makakuha ng puntos! Oo! Oh, ganyan nga Shoku! Sa kabilang banda naman, habang daladala na nga dyan ni Fukatsu ang bola, Fukatsu, ayawan mo akong gumawa ng puntos ngayon. Yung lalaking mukhang gorilla na yun, oh. Sinusubukan niya ako gamit ang kanyang lakas. Sabay turo nito kay Akagi. At nang makuha na nga dito ni Masashi ang bola mula kay Fukatsu, ay bigla na nga niya itong inihagis mula sa malayo. At easy 2 points na naman nga dyan muli para sa kupunan ng Sano. Ano? Ang puisit na yun. Kaya niya palang mag-shoot mula doon? Oo, narinig ko nga na kaya niya maglaro bilang isang small forward. Oh, ganun ba? At nang makaharap na nga ni Masashi si Akagi ay pumorma naman na ito na parang isang wrestler sabay tingin ng masama kay Akagi. Gong-gong! Ang galing mo Masashi! Mukhang ito na nga ang tamang oras ang Sano para sa kanilang pagbabalik, diba? Samantala, sa koponan naman ng Kainan, halos 3 minuto na ang lumilipas oh. Pero 3 puntos lang ang lamang lagi. Salamat sa kanilang shooting guard na si Mitsui. At ginanahan silang maglarong lahat. Mauhusay na sila ngayon mga pre kaysa dati, tiba?
sigaw ng mga tagahanga ng Sano. Habang si Ichinokura naman dyan, Hisashi Mitsui. Okay team, ihanda na natin ang opensa. Magaling siyang manlalaro. Mas mahusay pa siya kumpara sa inaasahan ko. Subalit, at dito nga ay may bigla na nga lang naalala si Ichinokura. Kapag tumatakbo ko sa aming school marathon ay walang nakakatalo sa akin. Kahit pa ang mga manlalaro dito. Nang dumating ang isang panahon na ako ay nag-e-exam, nagsimula nang sumakit ang aking sikmura. At iyon nga ay tiniis ko ng sobra para lang matapos ang aking exam. Subalit humantong ito sa matinding appendicitis. At dati, ang iniisip nila Pukatsu, Masashi, Masahiro at kahit na rin si Sawakita na sobrang nakakapagod ang aming pag-iensayo. Kaya naman umiiwas sila minsan sa practice. Subalit ako, hindi ko yun nagawa. Ang lalaking kayang magtiis, si Satoshi Ichinokura, at ang mabangis at hindi susuko na si Hisashi Mitsui. Sige, tingnan natin kung kaya mong pagdaanan ang hirap na nadanasan ko. Tingnan natin kung sino ang kayang magtiis at kung sino ang mas malakas. Mitsui, husgahan natin yan. Dahil hindi ako titigil sa paghagupit sa'yo hanggat hindi mo na ito makayanan pa. At bigla na nga lang nagtaka dyan ang mga manonood. Grabe oh! Binabantayan na niya ng maigi! Ang tindi ng pagbabantay niya kay Mitsui! Gulat na gulat na sabi ng mga nasa bench ng Shohoku. Oh, ano to? Pinaplano ba talaga nila na hindi ako makahawak ng bola? Huh, natatakot nga sila para sa akin. Ano ba yan? Galaw siya ng galaw. Baka siya pang hindi tumagal ah. Magtiyaga ka. Ipakita mo sa akin ang galing mo at kung kaya mo akong patumbahin. Habang ang coach naman ng Sano dyan ay napuri na nga dyan ang ginagawang depensa na Ichinokura. Ang galing na ipinapakita mo, Ichinokura. Samantalang si Ryota naman dyan ay napaisip na nga. Mukhang hindi ko na pwedeng ipasa kay Mitsui ang bola. Hindi na kaya ito. Kailangan na namin mag-isip ng paraan. At sa puntong ito ay may bigla na ngang naalala dyan si Ryota na sabi ng kanilang coach. Si Mitsui lang ang tanging magkakaroon ng magandang pwesto. Sabay tingin nito sa kanyang mga kasamahan. Ngunit lahat nga sila ay binabantayan din ng maigi. At habang nag-iisip na nga dyan si Ryota ng kanyang magiging estratehiya, ay bigla na nga lang sumugod sa kanya si Fukatsu upang sundutin ang bola na ikinagulat dito ni Miyagi. Ngunit dahil nga sa alam naman din natin na mabilis ang ating bida na si Ryota, ay mabilis rin naman niya itong naiwasan ang pag-atake ni Pukatsu. Habang si Sakuragi naman ay napanganganangalang din dyan. Ano? Ang bilis ni Kulota! Wow! Ang bilis niyang kumilos oh! Nag-iingat lang talaga ako. At pati na nga rin sila sa Wakita at Masashi ay nagulat na nga lang din dyan sa bilis na ipinakita ni Ryota papunta sa ring sabay talo nito. Ano? Gagawin niya na lang yung mag-isa? Samantalang si Rokawa rin nga ay napatulala na nga lang din dyan. At ayun na nga, gagawin na nga ni Ryota ang isang layup shot subalit naging alerto nga rin dyan si Sawakita. Kaya naman, tumalon na ito para mapigilan na nga dyan ang pag-ataking gagawin ni Ryota. Ha? At isang supalpal nga ang nagawa ni Sawakita dyan ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang bola na tumalsik at tumama sa mukha ni Sakuragi ay tumalbog nga ito papunta sa ring. So ano pa nga bang inaasahan natin mga idol? Siyempre, pumasok ang bola sa ring at puntos iyon para sa kupunan ng Shohoku. Habang si Sawakita naman dyan ay gulat na gulat kaya naman napanganganga nga lang ito. At dito na nga po nagtatapos ang ating chapter 29 ng Slam Dunk Season 2 Inter High. Naging mahigpit na nga dyan ang ginawang pagbabantay ni Ichinokura kaya naman hindi na nakaporma pa si Mitsui. Habang si Ryota naman dyan ay pinilit na nga dyan makascore ngunit agad rin naman itong napigilan ni Sawakita. Ano na kaya ang mangyayari sa mukha ni Sakuragi pagkatapos matamaan ng bola? Makakapaglaro pa kaya siya sa mga susunod na minuto? Aabangan nating lahat yan sa susunod na mga kabanata. So tara, shoutout time muna tayo. Shoutout po kay Baltasar Basketball TV, kay Candy Junterial, kay Carl Hens Camarista, kay Shamara Enjurico, pati rin kay Queenie Sapra, ayan, at kay Akagi Miyonko. Maraming maraming salamat po.
At sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan ay mag-comment lang po kayo sa ibaba at aking pong isisigaw ang inyong mga pangalan sa susunod ko pang mga videos. At kung interesado po kayo sa mga ganitong palabas ay huwag nyo na po sanang kalimutan ang mag-subscribe at i-click ang notification bell para naman maging updated kayo sa mga susunod pa nating mga video. Yun lang po at maraming salamat. Muli po, ako po si Kuya Boy, signing out. Peace!